Dyan. Wow! Yan mga kawaray, ngayon lang ako nakasakay ng kabayo. Ayan. Hello. Tayo dyan. Yan mga kawaray, ngayon lang ako nakasakay ng kabayo. Hello. Grabe oh. Ang saya. Okay lang yung insan kasi may picture naman dito. Wow. Makikiraan po. Huwag kang tatakbo kay baka malaglag ako. Okay. Kasi bulag siya. Wow! Grabe. Wow. Nakasakay din. Nakaride din ng kabayo. Wow. Okay. Wow! Tama na yan. Sarap pala sumakay. Ginagawa mo? Ang sarap magkabayo. Ang sarap magkabayo. Tanggalin natin yung puang ko. Wow. Oh. Wow. Hindi siya tumatakbo pag ano, baka malaglag ako eh. Wow. Grabe. Okay na to siguro. Wow. Nakaikot din. Sarap yung sumakay. Sana all. Ho, ho, ho.